For today's video mga ma'am sir. At today may ang maranding mga ma'am sir. Haka? Banan sana ko si mama mga ma'am sir. Kaya oh, kami. Banan ako si mama ha. Na, bye-bye. Sakay namin. Tara akong sakyan ano. Sakay namin. Mga akong sakyan ano. Kami dari oh. Dali na! Dali na mo! Ni guard, pwede pili ni guard. Bilin ko ni guard ah. Sakay, ano? So. Gerak lang kare. Di. Buwag sa kamu dito. Oh, PR ba? Ano to? Banghi isa kay. Peras lah dari mga ma'am sir. Mga ma'am sir eh. Yung peras lah. Ha? Doa kami kabuk vlogger pre. Uy. Gamay ga budget lang sa. Kaneo. Ayun na inana. Ano naman? Ano? Siya ng green eh. Alam mo yung galing nana, floor mat kaya temporary sa kaya kita kapalit yung tiles. Metros kami daw. Wala ka apa na? Ini guys, kay magamit nimo. Sobra, ano? 250. Sobra. Ilang metros nila? 2 kametros no? Adi kabot 2 kametros. 300 manangkan. Ay, 3 kametros. Ano nila? Hatid nila 3 kametros. Ay, 250 meters na? Dili ang kalapan mo. Ang kalapannya? Sako yung doon. Ako, Hindi ka ba? Ang kataas ng doon. 320 meters. anong ginagawa? Ito sa itong ate. Una ko gawas kay maraming sakit ang tail. Una ko tigling ko do kay sa